So totoo pala talaga na puli na si Mr. Willie Revillame na ipasok yung kanyang programa sa GMA Network under Tape Incorporated. Ang gusto daw niya ay isang oras at kalahate doon sa Itbulaga at isang oras naman para sa kanyang programa na wawawin. Ganun daw ang gusto ni Mr. Willie Revillame. Sa ganang akin, yung estado ngayon <laughs> ng showbiz career Neto si Mr. Willery William. Mukhang siya yung walang karapatan na mag -demand. Bakit? Sabi nga ni Lolit Solis at ako'y naniniwala dito. Laos ka na, Mr. Willery William. Wala nang nangangailangan sa iyo. Wala na actually naghahanap sa iyo. Tapos ikaw pa ngayon yung demanding. 'Di ba? Totoo. Sana kahit paano, mag-lay muna siya. Mag-retire or maghibernate. 'di diba? Baka sakaling ma siya ng mga ng mga taga-suporta niya, ng mga kababayan natin at hilingin na bumalik. Maganda kasi 'yun eh. Yung manggagaling yung clamor. Anyway, yung clamor ng ng mga supporters at ng mga manonood. Antayin niya sana 'yon. Dahil 'yun nga, 'yun yung tinatawag na sweeter, eh, yung the second time or third time around na ikaw ay babalik. Pag clamor, Okay, 'pag hindi mo ipinilit 'yung sarili mo. Mahirap 'yan. 'Yung pinipilit mo ang sarili mo or ipinipilit mo ang sarili mo sa isang sa isang lugar, sa isang programa na hindi ka naman hinahanap, hindi ka naman hinihiling. Okay. <laughs> so 'yun. Wala man lang naghanap daw ka Mr. Willie Revillame sa isang iglap biglang naging Laos si Willie. Ito 'yung definition ng pagiging Laos, promise. Totoo 'yan. Ito talaga. Um kilala, syempre, kilala pa rin. Ibig kong sabihin, wala na siyang mapwestohan. Yun yun eh. Wala na mabalikan. Kaya itong mga pulangaw na celebrity na nasa gobyerno, katulad ni Arnel Ignacio, sabi ay babalik daw. Matapos mong pagsalitaan ng kung ano-ano at panatan ang maraming celebrities na malalaki at namamayag pag ngayon dahil sila ay mga kakamping, matapos mong gawin yun, talaga lang, ang liit po ng mundo niyo. Eh, paano kung kayo magkasalubong, ano mukha ang papakita mo? Talagang mahirap pang bumalik. Okay. Sa case naman po ni Mr. Willie Revilla, tama eh. Walang naghahanap sa kanya. Antayin niya na may maghanap sa kanya bago siya bumalik. At sa pagbabalik, dapat, eto lesson sa ating lahat, sa pagbabalik dapat ng isang katulad ni Mr. Willie Revilla, abay magsimula ka sa, sa mababa. Hindi naman porket uh, makakabalik ka, ay doon ka magsisimula kung saan ka nagtapos. Kung ano man yung iniwan mo, mahirap yan. Magsimula ka uli. Magsimula ka ng panibago. At iwasan na siyempre yung kayabangan. Yabang eh. Hindi talaga lahat. Pag hinaluan talaga natin yung, ng yabang ang isang bagay na ginagawa natin. nag ka halimbawa sa bagay na yan at hinaluan mo ng yabang, talagang mawawala. Antayin mo po natin na tayo ay purihin. Yung accolade dapat ay, yung accolade pag magaling ka, kusa na ibibigay ng mga viewers, ng mga nakakakita at ng mga tao sa paligid mo. Ganun po ang maganda. Okay, so good job. Nakakaiyak to ha, ah, para kay Mr. Will Revilla. May eh, dahil alam natin kung gaano kalaki ng maintenance ng kanyang pamumuhay. Sobrang laki. So kung wala kang kita sa bawat araw na lumilipas, ang ibig sabihin nun, nababawasan din yung yaman at ari-arian mo, diba? Sabi nga ni Christopher Min, ito maganda. Pag ikaw daw ay may isang drum na pera, at pakalaking drum, halimbawa, kahit daw, kahit daw ang ipang kuha mo ay kutsarita lang at maya-maya ang kuha mo, talaga mauubos yan. Puro lang kasi kuha eh, walang dagdag. Okay? Kahit konti-konti yan, may kaubusan yan. So yun, yun yung nakikita rin natin na nangyayari ngayon kay Mr. Willie Revillame. Masaklap, totoong masaklap.